Saan tayo? Ano yung Sa E. Cristina de la Cruz po. Apa. Dito po, no? Saan na? Hindi naman to, di ba? Ano ba yan? Ito na yun? Yung may ano? Eh, hindi naman natin gagamitin yan, ah. Nakakain yung gabi yan. Ito ba yung nakalagay ng E? Ano ba yung nakalagay ng E? Trump ano? Nasa kabila. Tanong mo. Okay, may ano tayo, platform tayo. Ano mo nga, Jen? Ayan, Jen, nandyan mo kahit. Tanong ka. Ah, dito. Ano siya ngayon? Yung pala naka-reserve yun mo, hindi nila binigay sa atin. Eh. Siguro wala pa, no? Wala pa yung mga tao. No? Tanong natin. Kaya ako muna tanong, mahal yan. Naka-reserve din yun, te? Yung sa mga, yan sa mga ano? Wala. Ah, late lang. Nag-back up? Back out. Wala ko alam, parang ito yata ang available. Pero iba po kasi ang mga rate. Oo nga, iba. Ah, magkano? 2,000 yan. Kupon po yata yun. Coupon. Sila na. Wala ka siguro ulan ka na dito. Mga pa kanya, no? Pero yan. Ay, pababa pa tayo? Para Ako may sa, ako sa taas na lang lahat eh. Kasi makaulan eh. Eh, bakit walang problema may oil yan? So, Kulang naman eh. dito tayo magluluto. Tapos yan tayo yung mesa natin. Oo. Sige. Kung na yung babae mo, dadaling ko sa ako.
Ano daw pa ba yan? Maulan ba? May oras ba? Ano po, basta po nalagchat po. Hindi kapag okay. Kung gusto niyo po. Pero pwede doon, ano guys? Sabihin ko, pwede sabay na. Sige, thank you. Hindi mo na tatalian. Na nakalagay lang kasi sa ano nila, up to ganyan. Kung hanggang KBCD ilan 5 or ano lang. ABCD. Hindi ibig sabihin yung mga ano nila, mga kubo hanggang dun lang. Pwede mo po. Paki-check kung magkano, sinagot mo na ba ito si Kuya? Oo, sabi ko close. Eh, ba't asa mo sinagot sa messenger niya? Basta, oo. Okay, thank you. Sabi ko close sila today. Sabi ko, Nasaan yung natin? Parang nga, yung mga asin. Nasaan yun? Ano po nga? Yung mga asin, asin. Patis. Sis, asin, patis.
Dito na lang. O dito. Kuha ka dapat banda nun. Oo. Dito na lang sa gilid para pag kukuha tayo dito. Sige, dito na lang. Dapat kapag ano ba naman yun? Ang pagkain. Dito, hindi mo ito siguro. Naka-cover siya. Kaya pang gulay din. Yung toyo ko dito.
456번. 넣지 못한 것들이 너무 많아. 떠날 수도 머물 수도 없구나. 유물 써도 소용없어. Kasi di ba po solar panel? Kaya ano, Binunot namin yung mga ref. ay na Pansamantala po. Kasi para ma-charge yan yung ano. Hindi pa naman mga araw. Yun nga po eh. Nilipat lang po ni sir. Pero ano, meron na pong net. Hindi po. Hindi na pa sabi. Sabi, baka nag-alas dito. Baka hindi na po. Ang maganda dito kasi touch sheet, hubby. Hindi, medyo pag ganun to, dito parang pag ganun. Yung banda na. Open to kasi dito. Dito, Sa big. kasi may space pa. Ayun, dulong-dulo pa doon. May space pa doon. So, pwede kang mag-ano. Pwede kang mag-ano. Maglagay ka ng tent. Morning po. Pakichat na lang ako kung ano. Okay, sinabi na natin na okay. Salamat. Napo-board lang din yung gano'n, pwede ka mag-cancel. Isang gilid na talaga yan. Nakagano. Paano tinatagal mo naman? Ano lang talaga, dalawahan. Masok na rin lang din. Gusto mo ba yung pang Ako, konti mo. oras na?